Matindi ang inabot ng mga sikat na artistang ito sa mga netizens. Alamin ang buong kwento kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Kaliwat ka ng batikos at pang-uokray ang natanggap ng veteran actor na si Pen Medina matapos sabihing hindi siya naniniwalang effective ang pagsusuot ng face mask para hindi tamaan ng COVID-19. Pagmamalaki ng veteranong character actor, kahit daw gumagamit ng face mask ang mga tao, ay malaki pa rin ang posibilidad na mahawa ang mga ito sa COVID. Napag-aralan ko na kasi po ang face mask malalaki ang hibla dyan. Yun pong coronavirus, ang mga virus maliliit po. Kumbaga, hindi pa rin ito na-identified. Kumbaga, line up ng pulis, hindi pa pinpoint kung sino yung kriminal na virus. Ang pahayag ni Pen sa panayam ng DZBB, aniya, ito pong virus na ito para kang naghahanap sa buhangin sa isang beach na pagkarami-raming buhangin at yung buhangin microscopic. Di mo siya makikita sa mata mo lang. Kailangan gumamit ng microscope. Hindi pa po nila nakikita yan. Tas may sinasabi ng variant. At yan po ay lulusot po kahit na anong mask. Dahil sobrang pagkaliit-liit. Dagdag pa ng aktor. Dahil dito nakatanggap ng mga negatibong reaksyon si Pen mula sa mga netizens at karamihan sa mga ito ay nagsabing mas magaling pa siya ngayon sa mga health experts na palaging nagpapaalala na epektibo pa rin ang paggamit ng face mask at face shield kontra COVID-19. Komento ng isang netizen, baliwala pala yung years of studying and research ng mga scientist kay Pen Medina. Napag-aralan niya na raw. Sabi pa ng isang kumontra sa aktor, sana okay ka lang Pen Medina. Di ko kinaya yung napag-aralan ko na. Doktor ka po o scientist? Asking from a friend. Hashtag COVID fake news spreader. Matapang namang comment ng isa pang Twitter user, Pen Medina, kung gusto mo mamatay, ikaw lang po. Huwag ka namang damay ng iba pa. Sobra na sakripisyo ng mga healthcare workers sa bansa. Yan ang isipin mo. Kasinungalingan, ano ba Pen Medina? Wear a mask, double mask, wash your hands, get vaccinated, do everything you can to protect yourself and the people you love from the virus. Magpa-RT-PCR ka, nakakaloka ka. Ang galit na say ng isa pang netizen. Sa kabilang banda, naging biktima rin si Angel Locsin ng pambubuli sa showbiz. Alam nyo ba na naging biktima rin ng bullying ang actress TV host na si Angel Locsin noong nagsisimula pa lamang siya sa pag-aartista? Bukod dito, tandang-tanda rin niya ang mga kaganapan kapag nagkakasabay sila ng kapuso star na si Solen Yusuf sa mga VTR or videotape recorder auditions. Ayon kay Angel, talagang mahilig siyang mag-audition noon para sa TV commercials at may mga pagkakataon na nawawalan siya ng pag-asa kapag nakikitang naroon din si Solen para mag-VTR. Kwento ni Angel, rumarakit daw kasi siya noon para makaipon ng pampa-opera sa mga mata ng tatay niyang si Angelo Colmenares. Naghahanap ako ng way para makakontribute sa bahay. So, isa akong batang rakitera. Okay, may fashion show, game. May audition dito, game. Pero hindi sumasagi sa isip ko na pwede akong mag-artista. Pahayag ng misis ni Neil Arce sa podcast ni Matteo Guidicelli na Matt Runs. Isang araw sinamahan daw ni Angel ang kaibigan para mag-audition. Hindi raw niya akalain na doon na magsisimula ang malaking pagbabago sa buhay niya. Tapos habang nag-aantay, pina-audition na rin ako. Naka-cap lang ako, naka-backpack, naka-pang wrestling na t-shirt pa ako.
Kasi uso yun dati, pagbabalik tanaw ng aktres. Say ni Angel, confident naman siya sa itsura at kakayahan niya noon. Pero knows niya ang katotohanan na marami talagang mas magaganda pa sa kanya. Alam kong maganda ako, pero hindi yung magandang maganda. Alang nga namang sabihin ko, ang pangit ko. Wala nang ibang pupuri sa akin kundi sarili ko. Pero syempre, may mga limitation. Like kunwari si Solen. Dati, lagi kong nakakasabayan sa VTR. Wala pang GMA nun. Mga commercial pa lang. Nagko-commute ako simula Caloocan papuntang Makati. So, nakailang bus ako tapos mag-EMRT pa ako. So, pawis ka na, haggard pa. Natatawang kwento ni Angel. Tapos papasok si Solen galing kotse. Ang ganda-ganda ni Solen talaga. Alam mo yung gusto ko na lang umuwi kasi alam mong hindi ka makukuha. Yung ganon, chika ng aktres. Nung magkaroon daw siya ng chance na naikwento niya ito kay Solen, later on, after so many years, kinausap ko na si Solen. Solen, alam mo ba dati pag pumupunta tayo sa audition, umuwi na lang ako kasi alam kong hindi ako makukuha. Ang tawa ng tawa, kwento ni Angel. Aniya pa, pero kasi siya IT girl talaga noon pa. Maganda na talaga pero mabait. Hindi siya yung snob. Mabait lang talaga siya. So tawa lang siya ng tawa. Nako Jel, sorry, gumaganon siya. Ba't ka nagsusorry? Alam mo yon. Pag nagko-commercial ka, nag-audition ka, may 100 na babae, 100 na lalaki talaga. Tapos hindi mo alam kung mapipili ka. Pero hanggang dun lang, dagdag pang pahayag ni Angel. Samantala, nabanggit din niya na talagang hindi niya inakalang papasukin din niya ang pag-aartista. Dapat 2 years lang ako sa showbiz. Yun lang kasi ang deadline ko. Mag-iipon lang ako. Pampa-opera kasi ang tatay ko sa mata aniya. Ngunit nang makapag-save na ng sapat na halaga, sinabihan daw sila ng doktor na hindi na pwedeng operahan ang ama. Medyo na lost ako, parang wala akong purpose. Hindi ko alam kung ano gagawin. Hanggang sa matanggap na rin niya ang katotohanan, basta ang mahalaga ay kasama pa rin niya ngayon ang ama at patuloy na lumalaban para mabuhay. Nagkwento rin si Angel tungkol sa pambubuli sa kanya noong nagsisimula siyang mag-artista na naging motivation niya para hindi mag-quit. And then na-challenge ako kasi parang di ko alam kung naranasan mo yung minsan may bullying o minsan may parang discrimination o ganyan. Na-challenge lang ako na parang okay, pakita ko na kaya ko. Yun lang. Tapos tanggap lang ako ng trabaho hanggang sa nakakita ako ng magagaling na artista, yung mga senior actors natin na na-impress ako doon sa passion nila, katwiran ng tinaguriang real life Darna. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.